And that's pretty much it for now, guys. That is our unboxing for Samsung Galaxy M31. And the reason why nakinuha ko to, and because meron siyang 64 megapixels na camera. And quad camera siya. And yung kanyang harap is 32 megapixels. 32 pixels. I don't know, I forgot kung anong tawag sa mga numbers na yan. Basta yon. And gusto ko rin siyang gamitin na pang vlogging. And gusto ko siyang ipalit dito sa aking camera. Kasi medyo nahihirapan akong gumamit ng mga digital camera. And I think yung mga cellphone kasi ngayon, magaganda na yung kanyang mga camera. Kaya itatry ko to. So soon, gagawa ko ng video. Itatest natin yung kanyang camera sa pag-vlog, and gusto kong gamitin mainly yung kanyang harapan na pag-vlog. Kaya ito yung kinuha ko. And bukod doon sa yung price niya, nakuha ko to sa Lazada for 13,990 pesos. And yung nakuhaan kong store ay it comes siya with free smart SIM card. But I tried it already. This is open line dahil hindi ako smart user. Doon ako sa kabilang network madalas. And ayun. And the other thing is, this is NTC approved. So dumaan siya sa ating National Telecommunication. Basta yon, NTC, yun dito sa Philippines. So secured siya. And aside from that, this one comes with 6,000 milliampere battery. So, kaya yon. Kaya nagustuhan ko siya, and yung price na hindi siya ganun kamahal. Pinag-iisipan ko kung eto ba or yung A51 medyo mas mahal kasi yung A51 ng mga 4,000 pesos. Kaya ito na lang yung kinuha ko kasi for now, ito lang yung kaya ng aking budget. Kaya kung nagbabala kayo bumili na to, and actually place ko to nung yung order ko last August 15, tapos dumating siya nung 20. So mga 5 days lang nandito na siya sa aking bahay. And ayun, so soon gagawa ko ng video using the camera. Itatest ko na rin yung kanyang rear at saka yung front para ipakita ko sa inyo. And of course, kapag ka-decided na kayo bumili nito, yung link is nasa description lang. I-click nyo lang para mag-direct kayo sa Lazada sa kanilang official store. Meron mga sellers doon. And pili na lang kayo kung ano yung mga gusto nyo, yung bet nyo. They are authorized seller naman. And ayun, this one comes with blue and black. So, blue yung aking napili. Meron siyang red, pero dito sa Philippines, hindi siya available. So, baka soon magkaroon. Pero I think, dito sa atin, black and blue lang yung available. And there you have it, guys. If you have any questions about Samsung Galaxy M31, and mag-comment lang kayo down below, and I am going to answer your question as soon as na kaya kong sagutin. Ayan. And once again, guys, thank you so much for tuning in. And if you like this video, please give this video a thumbs up. Be one of the Hitler Kanji subscriber. I-click nyo rin yun na yung notification bell para kapag meron tayong bagong videos like this and everything, mananotify kayo sa inyong YouTube account. And I guess I'll see you on my next video. Bye!